So ito na yung continuation ng pagbibideo namin kasi mainit na yung tubig para matanggal yung mga buhok-buhok niya. Mamaya lechon na to. Di ko lang alam kung makakapag-video pa ako mamaya kasi busy na. Ngayon yung anak ko natutulog pa, si mama yung bantay. Diri pa. Kami lang nagkakatay kasi walang ibang lalaki dito. Dalawa lang sila. Enggak. Wah. Pati itong bata ha. Coba sama tidak. Jadi kau nak Joshua, jadi kau tapon didikan mama dali. Jadi haran ikan mama. Libut-libut lapit kamera day. Warnanya, butangan mo na lot. Diba sudah dili. Kalian mah. Ano, hindi kita bibigay. Nahid kami. Libut-libut. Nalagkad na da. Bila ang ka-junior, ang ka-jubil. Yun usa. Balik kabil. Balik karami tay. Pas gijubil. Masarap ang kilo din. Laba kasi hindi kaysa namin yung darah. Pero madak mo dito. Madak mo lagi. Ayawanin niyo pag tilawin niyo na bubutag kasi likod na nito sa na kalay na. Bubutag ka ng tatay niya nito kasi kaya anniversary niya tatay yan ng kasaluwat. Pwede to. Pepsi na lang ibutang tayo. Hindi nga yung buwan. O pagkapula. Matingka. May upay. Ano man na? Buwan na la. Ito yung gatos pa sa niingin na. Buwan. Ano ito na napagpalitan orin. Madakmul gudan barahibo ano? Adan akong hiyap madakmul barahibo. Pero naka-minutes day. Ay mo kita. Pero na naglalakat-lakat nga naman. Umabot na nga dan tulog. 5 na nga ni. Handa.
Kamu na. Aba, repeat to. Awari pa. Basta di din na magwa 1 minute na pag-abot na hinin. Away di may zero. Mm. Amo pag-cancel ko na. Oo. Tapos otro na luwat. Sige. Awit pwede na ito yung kansilon. Tapos otro na latag.